Bismillahirrahmanirrahim wa bihinasta'in wa alayhin at tawagkal wa salatu wassalamu ala ashrafil ambiyai wal mursalin amma baad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Magandara po sa inyong lahat at sa mga oras na ito ang paksa po na pag natin ay isa po sa pinakamahalagang bagay sa buhay ng isang tao lalo na sa mga mananampalataya na ito ang paghahambing kaya ang uh, ating uh, atinatawag na topic o uh, pag usapan ay huwag mong sirain ang uh, yung buhay o buhay ng ibang tao ang pangarap pangarap mo pangarap ng ibang tao ang pamilya pamilya mo pamilya ng ibang tao uh, dahil lamang sa tinatawag na paghahambing uh, ang paghahambing ay uh, mayroong at uh, tinatawag na disadvantage at saka yung advantage. So maari ito ay makatulong kung gagamitin sa magandang pamamaraan. Pero uh, sa pamumuhay ay dapat malaman natin na uh, mayroong mga disadvantages, marami itong mga disadvantage. Kaya ang video na ito ay para po sa may mga pamilya, para po sa lahat ng uh, nagsasakripisyo uh, na gusto niyang makamtan ang kanyang pangarap. Ganun din sa buhay-pamilya, buhay-magulang, buhay-may-asawa. Okay? Una-una, uh, unahin natin siyempre ang ating buhay na lahat tayo ay nangangarap. Lahat tayo ay may pangarap sa buhay. Kailangan po yung pangarap. Uh, pangarap natin makapasok ng paraiso, siyempre. Uh, kailangan natin yung... Uh, mabuhay rin dito sa mundo ng gusto natin na yung magandang pamumuhay, intim na pamumuhay. So dito isa sa mga makakasira sa buhay natin bilang isang tao bilang isang mananampalataya ay ang paghahambing natin. Lalo na ngayon sa buhay social media. Sa buhay social media ay napaka mapangadibitot, napakadelikado kung titingnan natin ano. Uh, nakikita natin yung pang-araw-araw na buhay ng iba mga vloggers na kung saan hinahambing natin ang ating mga sarili sa kanila. di ba? Nakikita natin. Uh, actually, ang buhay ng mga vloggers karamihan sa social media at ang, ang, ang iba pang mga hindi vloggers pero sa social media pinag-usapan natin dito, ay pinapakita lang nila yung isang side ng kanilang buhay. Yan ang karamihan. Hindi nila ipapakita yung reality, ha? yung reality ng kanilang pamumuhay. Kung di papakita nila pag sila'y pumunta ng Starbucks, ha, yun ay papakita nila, isang side ng kanilang buhay. Yung magandang uh, tinatawag na mga view na pinuntahan nila, yung mga magagandang balita na kung saan dumarating, yun ang kanila'y pinapakita. Pero subhanallah, hindi natin alam yung tinatawag na uh, buhay ng tao na ito. At sa akin, sa experience ko, may mga tao na nakilala ako, nakita ko sila sa halimbawa na nakita ko sila sa kanila pamumuhay sa social media. Parang akala mo perfect na, napakaganda na 'yung buhay. Pero subhanallah pag nakita mo, iba-iba ang problema. May problema sa magulang, may problema sa pamilya, may problema sa asawa, problema sa anak, problema sa pera. Napakaraming problema. Kaya isa sa isa sa dulot ng 'yung paghahambing natin kaya nga minsan dapat umiwas din tayo sa tinatawag na sobrang ano sa social media. Kasi pagka uh, nakafocus tayo sa mga mga tao na ito paghambing natin, nakikita mo oh, may bahay sila na maganda, ikaw hindi ka pa nakakapagpatayo, uh, may sasakyan, wala pang sakyan, kaya motor lamang, bike lamang, eh, naglalakad. So dahil dito, uh, ihahambing natin yung sarili natin, nakikita natin, sabahala, nagkakaroon tayo ng kalungkutan. 'di ba? Nakakaroon tayo ng kalungkutan sa pamumuhay natin dahil sa inahambing natin. Kaya nga sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, pakinggan natin ang hadith. Na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tingnan mo ang mas mababa sa iyo. Ito sa mga mundo bagay ha? tingnan mo. Tingnan mo ang mas mababa sa iyo upang makita mo ang biyaya sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Napakadakilang hadith. Napakadakilang hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wasallam. sallam na kung saan sa pamumuhay natin dito sa mundo, napaka pero ito ay talagang uh, napaka-importante sa buhay ng isang mananampalataya. Mag-focus ka sa biyaya sa ni Allah subhanahu wa ta'ala. At dito makikita mo kung gaano kadakila ang biyaya sa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag nakafocus tayo sa ibang parte, yung, yung, yung buhay ng ibang tao, kahit anong meron ka, hindi mo mapapansin eh. Bakit hindi mo mapapansin to meron siya? Dahil nakikita mo, ang nasa isipan mo, ang nakikita mo, nakafocus ka sa buhay ng ibang tao. Sa buhay ng ibang mga vloggers. Sa buhay ng ibang mga tao na kung saan naka, na ka sa kanila yung pang-araw-araw nila nakikita mo magagandang uh, bahay magagandang sasakyan magagandang uh, mga iba't ibang klase ng mga bagay-bagay samantalang yun ang uh, uh, yun ang uh, tinatawag na minsan yung one, yung side yung magandang side ng tao na ito ang pinapakita niya okay pero hindi mo nakita yung gaano kadilim ang buhay niya dahil magaling itong mission, magaling magtago, kaya yun ang pinapakita niya. Ganun talaga buhay, buhay sa social media. Mga friend natin, actually, uh, tayo sa pabumuhay natin, reality, gusto natin ipakita yung maganda sa buhay natin. Reality po ito. Real talk nga sabi nila. Reality na tayo mismo, ayaw natin na, na nakikita yung, yung ibang side natin na hindi maganda. Gusto natin yung magandang side. So reality po yan. Gusto natin ang bagay na ito na gusto natin purihin tayo ng tao. Gusto natin, pakita natin na yung magandang side ng ating pamumuhay. Ha? Subhanallah. Yun ang reality na kadalasan sa atin. It's natural, sabi nila. So dito, pinayuhan tayo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kung saan, sa pamumuhay dito sa mundo, ay tingnan mo ang mas mababa sa iyo. Mag-focus ka sa biyaya, upang uh, uh, upang ma-focus mo, makita mo yung biyaya sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya alhamdulillah ikaw nagrereklamo ka halimbawa. Ma may trabaho ka pero malayo, mahirap ang trabaho. Subhanallah. Pag tinignan mo, mo, yung mas mababa sa iyo. Allahu Akbar. Tinamo, mo, uh, reality lang. Minsan, isang beses, uh, nakita ko yung tinatawag na ano, syempre, minsan na uh, naisip po sa sarili mo, yung uh, trabaho mo mahirap o gano'n. Pero pag tinignan mo yung mas mababa sa iyo, subhanallah, sa bansang Afrika, maraming namamatay doon dahil walang tubig, walang makain. Subhanallah. May mga tao na kung saan may pang almusal sila pero walang pang tanghalian at walang panghapunan. May pero walang panghapunan walang almusan. Subhanallah. May mga tao na kung saan nag isa lamang ang uniform. Isa lamang o oh, dalawa ang uniform. May mga tao na naglalakad dahil wala silang pang, pambayad ah, para sa kanilang tinatawag na ah, pangsakay sa jeep o kaya sa tricycle. May mga tao na halos Sabuhay natin, subhanallah. Ngayon, ano kayang kakainin natin ngayong araw? di ba minsan, parang ano ka na eh, uh, ano ka na sa pagkain ba? Yung uh, sawa ka na sa ano ba yung mga pagkain, sawa na sa karne, sawa na sa manok. Ano ba yung pwedeng kainin natin ngayon? Kasi marami kayong pagkain. May mga tao na, ano yung kakainin dahil wala makain? Naghanap sila kahit anong makain. Subhanallah. Allahu Akbar. So dito, pag tininan mo yung mas mababa sa ay makikita mo kung gaano kalaki ang biyaya sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Yan ang isa sa, isa sa ano natin, na dapat natin bigyan ng pansin itong hadith ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam. Kapag ka, ang buhay ng isang tao ay hinambing niya sa ibang mga tao, lalo na kasi, ka, kasi nga ang, ang, ang sunan na is, uh, utos ni Propeta o payo ni Propeta, tingnan mo yung mas mababa sa pag tinanam mo yung mga, lalo na sa social media, at saka yung ibang mga tao, yung buhay nila, may bagong sasakyan, may bagong ganito, may bagong ganito, magkakaroon ka ng una-una yung tinatawag na, uh, yung discourage, magkakaroon ka ng uh, discourage sa yung sarili. Di ba? Mawala ka ng pag-asa. Mawala ka ng pag-asa. Pangalawa, magbubunga ito minsan o kadalasan ng tinatawag na pagkaingit. Di ba? Pagkaingit ay eh, makikita mo sa mga company, sa mga trabaho, sa mga ano, uh, sa ibang, kahit sa mga OFW, sa ibang mga, sa Pilipinas, sa ibang mga trabaho. Bakit sisiraan nung iba ang kanyang tinatawag na kapo Pilipino para matanggal sa trabaho? Para, da, dahil sa gusto niya na, ah, nakikita niya yung mga, mga sahod, yung meron doon sa tao na yun, so sisiraan niya, bakit dahil nga sa, yung tinatawag na, ang nakikita lang niya yung mga magaganda, so dahil ito gusto niya na, masira para siya yung pumalit o yung makakuha ng ganong uh, tinatawag na trabaho kaya, uh, dahil nga sa nakikita lang niya yung mga bagay-bagay na ito so yan ay isa sa dahilan ng pagkakaroon ng tinatawag na, nainggit. subhanallah at saka yung hindi pagiging makontento bakit hindi ka ma ma makontento? dahil hindi mo, hindi ka nakafocus sa biyaya sa iyo ni Allah ano yung mga biyaya sa iyo ni Allah? Kahit yung pananampalataya la lamang, yung pagiging uh, isang mananampalataya na sumasamba ka sa nag-iisang tagapaglika. Isa lang ito sa pinakamalaking biyaya na uh, binigay sa atin ni Allah. Biruin mo lang. Ilan sa mga tao na kung saan, umabot pa ng mga matatalino mga tao na ito, pero hindi sila naniniwala na mayroong Diyos. Ha? Dahil hindi daw nila nakita. Subhanallah. Kaya nga may, nag, may nagsabi sa kanila, yung utak mo, uh, hindi mo nakikita. So ibig sabihin, wala kang utak. Mayroon kang utak. Di ba? So ang Diyos, ay, ang Diyos ay ano, uh, nilika ang lahat. Tayo sa ating sarili. Yung, yung, yung mga binigay, biya, biyaya, sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tanda lamang ito na mayroong Diyos na lumika sa atin. So may mga tao na subhanallah sumasamba sa baka, sumasamba sa hayop, sumasamba sa mga ribulto, binili sa rekto ng mga ribulto, pagdating sa bahay, sasambahin. Subhanallah. So isang pinakamalaking biyaya sa atin ni Allah ay yung ginabayan tayo sa tamang pananampalataya na pagsamba sa nag-iisa at Allahu Akbar. So dito, isasama'y sa payo natin para hindi masira ang pangarap natin, ang buhay natin, ay mag-focus tayo sa biyaya at maging tayo sa binigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wa Yung pagiging makonteto, napakahalaga yan. Kaya sabi nila, kapag yung, yung, yung ang isang tao ay meron sa kanyang pagka makontento, siya ang pinakamayaman na tao. Pinakamayaman na tao. Isa sa mga naikwento, sa sa mga anak ni Harun al-Rashid, isa sa mga pinuno ng mga Muslim sa panahon niya, Ilang country ang hawak nila. Yung isa sa anak niya, ay nakita niya yung isang lalaki na dumadaan na uh, uh, yung ano ba, uh, napakasaya niya, kumakanta ka pa siya sa daan, buktan ng palege. pagbalik niya, masaya, may dalang pagkait. Sabi niya, Subhanallah, napak Parang uh, gusto niya mabuhay na parang ganoon. Pinutahan niya, sabi na, ano, ano yung pamumuhay niyo? Bakit napakaganda yung buhay niyo? Sinabi nung ano, nung uh, mag-asawa na ito, sabi nila, alhamdulillah, ay yung, yung, ang kanilang salita lamang, alhamdulillah, yung biyaya, ha? Sabi nila, alhamdulillah, kasi na, uh, napakalaking biyaya sa kami ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay kukuha ng mga, uh, yung tinatawag na mga panggatong, ilalagay ni, eh, bibenta sa palengke, tapos makakuha sila ng, ng uh, pagkain na uh, sapat sa kanila pang-araw-araw, ay subhanallah, napakasaya nila, kasi mayroon silang yung tinatawag na pagkakontento. Kaya nga sa isa sa hadith ni, uh, hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam, sino man ang uh, gumising sa umaga na siya ay malusog, siya ay may pagkain sa araw na yun, siya ay payapa, ay parang nasa kanya ang lahat. Allah. Subhanallah. May mga kapatid po tayo na subhanallah uh, mas, mas malala ang kanila problema. Kung may problema tayo, mas malala ang kanila problema. Kaya wag tayo magfo-focus doon sa tinatawag ng mga kung ano meron na kapitbahay nyo, kung ano meron yung uh, tinatawag ng mga vloggers o ano, ano yung uh, 9,000 na friends natin, 1,000 friends na ano meron sa kanila oh, mashallah, napakaano. Oh, wag tayong mag-focus doon sa ano. Ah, focus tayo sa biya biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala para makita natin kung gaano kalaki ang biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, uh, ganun din sa buhay nang pagiging magulang. Kung halimbawa, hindi ka binayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mga anak, kaya magpasalamat kay Allah. Dahil ito mas mabuti sa iyo. Alam ni Allah kung ano makakabuti sa atin. Kung hindi tayo pinayaman ni Allah subhanahu wa ta'ala, magtiis tayo. Dahil yun ang mas mabuti sa atin. Kung, kung uh, uh, tinatawag na yun ang itinadhana sa atin ni Allah. Dahil alam niya lang makakabuti sa atin. Sa buhay na, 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 na mayroon tayong mga anak, huwag natin ihambing sa ibang tao yung mga anak natin. Halimbawa, puro tayo nakafocus sa mga mga kapitbahay, mga kamag-anak natin. Masyarlah, ito engineer, ito doktor, ito attorney, at iba pa. Ngayon yung anak mo nakakuha ng 90. Ha, 90 yung grade ng anak mo, samantalang ang 90, okay yun, magandang grado yun. Pero dahil sa paghahambing mo, yung kapitbahay niyo, yung kamag-anak, ang grade niya ay 100 o 99. Sabi na, ikaw, na magulang, uh, yun, ilan ang grade mo? Ah, 90. Samatalang dapat ay magpasalamat ka dahil mataas na grado yun. Pero dahil sa paghahambing mo, bakit siya 99? Ikaw, subhanallah. Kaya isa sa mga narinig ko, itama eh, niyo lang ako, may pagkakamali dito. Yung si Senator Mariam Defensor, isa sa anak niya, pinakamagaling. Anak niya. Narinig ko sa isa sa mga balita o... Tama niyo lang ako, may pagkakamali dito. Yung anak niya pumasa, mataas ang grado, kasama sa top, pero nagpakamatay yung anak niya. Bakit? Hindi satisfied si Senator Miriam Dipensor sa kanya dahil hindi siya nakakuha ng top. Subhanallah. So, hindi siya nakakuha ng top one. Pero mataas ang grado, uh, napakagaling ng anak, pero dahil sa hindi niya makuha yung antensyon ng, anak uh, ng, ng magulang niya, dahil yung magulang niya ay sobrang expect, na, so, sobrang expected, expect niya sa uh, tinatawag na anak niya, naghahambig siya sa ibang ano, kaya gusto niya perfect. Ay, hindi, hindi kinaya na anak niya, nagpakamatay. Subhanallah. So, Ito ay napakadelikado. Halimbawa, nagtatrabaho yung anak mo. Ha? Nabubuhay yung anak mo. Tapos i-hambing si, mo siya, bakit si ano, nagtatrabaho sila, umaman sila, may bahay sila, may sakyan sila. O, hindi natin alam yung mga pagsubok sa kanila, ano meron sila. Yung ibang tao, hindi, hindi naman natin hawak yung ano. Kung nagtatrabaho naman yung anak mo, ah nagsisikap naman sila, alhamdulillah, magpasalamat tayo. Dahil yung tinatawag na yung kayamanan, hindi po natin hawak yan. Hindi po makukuha ng talino, hindi makukuha ng lakas. Dahil kung lakas lang yung mga labor, sila na yung mas mayaman. Kung utak lang, ay subhanallah, maraming may utak pero hindi mayaman. Ang ang kayamanan ay ito ay biyaya ni Allah na ibibigay sa sino mang kanyang gustuhin. At minsan ito ay nagiging at uh, tinatawag na pagsubok sa tao. Dahil may mga tao na binigyan ng pagsubok ng kayamanan pero nakalimutan nila ang kanilang tagapaglika. Ito ay pagsubok minsan. Subhanallah. Ilan ang mga tao na yumaman, naging mayabak nakalimutan ng sala, nakalimutan ng Islam. Allahu Akbar. Pwede pagsubok minsan sa tao. So dito kapag magulang tayo, wag natin ihambing yung anak natin. Sa pag-aaral, sa ibang, uh, sa tinatawag na mga sa kayamanan, sa trabaho, sa ibang ano. So, hala, hindi natin alam. Minsan, nakakalukot minsan na ihahambing pa yung anak sa tao na alam niya na yung mabuti yung pala na ikaw, ilalam mo mismo yung tao na yun ihahambing ka na yung tao na yun, alam mo ang kanya, pag-ugali, alam mo yung kanya, ano, ihahambing ka doon. So, isa, yun, isa ito sa nakakasira actually. Lalo na sa mga magkakapatid, Allahu Akbar, napakadelikado ito. Kung tayo ay magulang, ihambing mo si panganay sa bunso, ihambing mo sa, sa kanila, anong nagiging dahilan? Kaya minsan, nagkakaroon ng galit, nagkakaroon ng ingit, yung mga magkakapatid sa bawat isa, gawain ito ng paghahambing ng magulang. Ah, kahit na anong ginawa ng isa, dahil mas magaling si isa, si panganay o si bunso o sino man sa kanila, uh, ang magaling lang sa kanya ay is si isa, yung dito. So nagiging dahilan nito ng away ng mga magkakapatid. Eh hindi magkakasundo-sundo yung mga magkakapatid. Merong inggit, merong galit dahil sa tinatawag na hindi minsan sinasadya ng magulang, naghahambing siya. di ba? Diba? So napakadelika dito. Iwasan natin ito sa mga magulang. Okay. Papasok tayo sa tinatawag na buhay may asawa. Napakadelikado ito sa lahat na may pamilya, may asawa. Huwag mong ihambing si asawa mo sa asawa ng mga kaibigan mo o sino man. Si asawa ba o si asawa ng lalaki? Okay? Masya Allah. Nakapag-asawa ka, kaya nga sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na <clears throat> kapag may nakita kang hindi mo nagustuhan na kaugalian, o katangian, katangian, I katangian ng iyong asawa, ay, ha, tira mo, huwag ka mag-focus doon. Tingnan mo ang kanyang mga kabutihan sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ha? Huwag magiging dahilan ng pag-aaway nyo yung isang kapintasan niya. Ang dahil lamang doon, makikipaghiwalay ka, o kaya, uh, tinatawag na, magkakaroon ka ng tinatawag na parang kakamuhian mo siya o uh, hindi ka satisfied sa kanya dahil sa maliit na tinatawag na uh, kapintasan. Kaya nga sa pag-asawa, ang pinakaunang-una ay tanggap mo ang iyong asawa. Mag-asawa ka, huwag ka mag-asawa na hindi mo tanggap ang iyong asawa. Napaka-delikado yan. Okay? Una, sa pag-asawa, ang pinakauna ay tanggap mo ang iyong asawa. Ano mang katangian niya, tanggap mo siya. Okay? Ngayon, kung may pagkakamali, o lalo na yung tinatawag na may mga pagkukulang, yun ay unti-unti na babaguhin natin. Magtutulungan yung tinatawag na mag-asawa. Meron ang kwento na naging uh, director pa siya itong tao na ito. Na kung saan tinatawag siya na abusip ship Dahil yung kaniyang nung kabataan niya, nakiki, naririnig yung chanelas niya, napakatulog dun sa, pagpup, uh, sa kapitbahay. Itong kabataan na ito, binata na ito, ay nagsasala siya, mabuting ano siya. Uh, mabuting tao na ang ano to. Pero wala siyang natapos sa pag-aaral. Namanhikan siya, yung pinamanhikan niya, may kaya sa buhay at saka yung may relisyon. Uh, Noong namanhikan, kinausap ng tatay, yung tinatawag na anak ni na nababae. Sabi niya, uh, namanhikan si ganito. Wala siyang natapos. Uh, high school lamang, hindi pa nakatapos ng high school. At kilala siya sa Abu Shibshib dahil maingay yung tsinilas niya kumbaga ay parang uh, ano lang siya uh, uh, hindi siya kumbaga yung uh, professional mga something ganun na ano so dito siya, sinabi niya nung uh, babae na ito siya ay nagustuhan ko dahil siya ay nagsasala na limang beses at nakilala at, at, at mabuting tao siya yun lang pinanghawakan niya siya ay mananampalataya nagsasala at mabuting tao yun lang sabi niya sabi ng tatay niya ikaw ang magdi magdedecision at at least alam mo ang uh, ano alam mo yung nangyari? Nung, no sila ay nagpakasal, dahil yung, yung mabuti yung tatay niya, dahil, dahil uh, pinapili niya yung, yung uh, anak niya. At isa ito siya dapat. Marami mga magulang na subhanallah, interes. Ha? Anak ng politician, anak, anak, anak anak ng ganito, kamag-anak, Kahit sino lamang, kawawa yung anak mong babae. Kung ipapakasal mo dahil sa yung interest, yung self-interest, yung sarili mo, kung gustuhan, hindi gusto ng ano ng ng anak mo. Subhanallah, pag asawa ay dapat ay yung tanggap ng anak mo na babae. Kasi sa ka, kadalasan naman ang lalaki hindi pinipilit actually. Babae kadalasan na pinipilit. Sa Islam, haram po na pilitin. Haram kung ayaw talaga niya. Na malinaw po 'yan sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero pinag-usapan natin dito yung tinatawag na ano, kawawa po kaya sa bawat magulang, wag niyo pilitin ang inyong mga anak. Lalo na no, minsan, subhanallah, napakaraming mga kwento dito na kung saan, kawawa talaga yung anak mo na babae. Hindi po tayo mag-asawa, mag-asawa yung anak natin na babae. Kung alam natin na ito makakabuti, nag-istihara tayo kay Allah, na humingi tayo ng, ng, ng uh, panalangin kay Allah, subhanahu wa ta'ala, ito yung makakabuti, tanungin natin, kung hindi talaga niya, ayaw talaga niya, huwag natin pulitin. Yeah, hindi po maganda yan. Wala po maganda may bubunga ang bagay na ito. Uh, so dito, ah, uh, ang pag-usapan natin yung tinatawag na nabagit natin yung mag-asawa. Huwag mong ihabing si asawa mo sa ibang mga tao. Ha? Yung kanina, oh, yung naputol yung kwento natin, si Abu Shib -shib. Nagpakasal itong dalawa. Itong babae, dahil may natapos siya at may kaya sa buhay, pinaaral niya. sino mo, subhanallah, pinaaral niya itong asawa niya. So nag-aral, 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 subhanallah nakatapos ng pag-aaral. Naging mataas pa, pagkakalam ko, naging major pa ito eh. Itong nagkwento sa isang isa sa mga ulama na naging major pa itong lalaki na ito. At dahil lamang ito sa tinatawag na kanilang pagtutulungan. So dito sa halit ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, huwag maging dahilan ng away o pagkamuhi sa, sa tao ang kanya, isa sa katangian na nakakalibutan ng mga nagawang kabutihan. Kaya sa, sa hadit ni Propeta, tingnan mo yung, yung, yung mga magagandang nagawa ng asawa mo. Hindi lamang nakafocus ka dun sa isang maliit na ano niya, katangian niya na hindi maganda. Okay? Pero yung katangian na yun, ay tutulungan kayo para tinatawag na mabago itong uh, katangian na hindi maganda. Subhanallah, sa mag-asawa halimbawa, pagdating sa ano, uh, yung, yung uh, tinatawag na Uh, sa bahay. Ha? Yahambing mo yung tinatawag na uh, subhan nakapasok ako sa bahay niya. No? Napakalinis. Uh, napakaganda nung ano, mga decoration. Napak Sisirain mo yung buhay ng pamilya mo. No? Huh? Kahit hindi mo sabihin na yung, yung, yung bagay na yung sa asawa mo na siya ang pinapa ringan mo. Parang na masakit yun actually. Huh? Lalo pa yung sasabi mo si yung asawa ni ano, Kuya si, ano, ganda, okay si napakaganda, napakabait, napaka ha, napakagaling, magaling magluto ng ganito, ng ganito, subhanallah. Lalo pa yung kaibigan niyo lamang, yung mga ano, kakilala niyo lamang o kamag-anak niyo, subhanallah. Napaka ano po 'yan, napaka sakit 'yan sa damdamin actually minsan, ha? Kaya yung paghahabing napakadelikado sa buhay may asawa. Iba sa buhay natin, sa buhay ng magulang, sa mga anak. Dito tayo sa, ano, sa buhay ng mag-asawa. Sa buhay ng mag-asawa. ang, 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 ang ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, tingnan mo yung mga nagawang kabutihan. Subhanallah. Ang asawa mo, naghahanap buhay, uh, gumagawa ng, uh, ng napakagandang mga ay uh, tinatawag ng mga hanap buhay, naghahanap buhay ng halal, uh, nagsisikap may nakita ka lang na hindi magandang kaugalian tapos hindi na ano sa bunganga mo. Nakalimutan mo na yung ibang gawain niya na mabubuti. Gano'n din si babae. Okay? Eh isa sa pinaka magandang advice ng mga magagaling sa pag-advise sa mga buhay pamilya ay palagi mong purihin ang asawa mo. Pag may nagawang kabutihan purihin mo asawa mo. Walang mawawala sa iyo sa yo yung pagpuri sa iyong asawa mo. Subhanallah purihin mo siya sa kanyang ginawang kabutihan. Ah, uh, nagluto siya, masyala, napakasarap. Ha? Kung, ah, uh, hindi masarap, lagi mo, masyala, okay itong ano mo, uh, lagyan mo lang ng kunting ganito para get ah, di ba? Okay. Huwag mong, ah, uh, ano, uh, ano ba itong, ano mo, ah, uh, luto mo, parang uh, kahit ipakain pa ito sa ibang ngayop, hindi niya kakainin. Subhanallah, so, napakasakit yun. Ha? Ito naman si lalaki, may dalakang pagkain, halibawa, ha? Si lalaki may dala kang pagkain o isda, ano man pagdating mo, itong babae parang armalite o uh, sabi nila import importin, ano, mga ano ba? Ano 'to nabili mo parang ganito, ganito. may dala nga ng pagkain tapos hindi ka pa satisfied. <laughs> Kasi ang nakikita mo yung post ni ganito, yung mga Starbucks o yung mga Dunkin' Donut o iba pang mga mamahalin yung nakikita mo. Subhanallah, isang taon lang sila kumain doon, pinost lang. Akala mo araw-araw kinakain nila na ganoon, hindi. Ha? Subhanallah. So, dapat, una-una purihin natin si lalaki, si babae. Okay? At matuto tayong uh, makontento. Yan pinakano sa asawa, makontento tayo. Huwag tayong maghambing. Yung paghambing na yan, napakadelikado. Okay? Na mayroon ding iba na tinatawag, pa, ano, ito, ito. uh, ito, ito, napakadelikado ito. yung tinatawag na huwag tayong basta-basta makikinig sa, sa, ano, sa uh, advice ng ibang ano, ng, ng mga kaibigan. Ano. Dahil maaari masira ang buhay niya. Subhanallah. Makikinig na ano, papayuhan, ikukwento, wa, at saka ito pa, wag na wag ikukwento yung mga kapintasan ng asawa mo sa ibang tao. Wag na wag mong ikwento yung mga kapintasan ng asawa mo, maliban lamang sa pagkakatiwalaan mo talaga, pero napakadelikado ito. Dahil mamaya, gagamitin sa iyo ito. Okay? May mga tao na kung saan, pag nag-away sila ng asawa niya, ah, si asawa ko, dito, dito. Okay, ngayon, sino, sino ang napintasan ngayon? Ikaw, dahil tatay yun ang anak mo, nanay yun ang anak mo, asawa mo yun. So, sino ngayon ang pinintasan mo? Sarili mo. Di ba? Ang ganon din yung sa pakikialam ng mga magulang sa buhay pamilya. Kung kinakailangan lamang sa ikakabuti, payuhan natin sila sa pinakamainap. Pero hanggat kaya pa nila, makikita mo na okay pa naman, isod nila ang kanilang buhay. Lalo na yung mga tito-tita. Ha? Tito, tita, babo, bapa, yung magulang. Subhanallah, kunting ano lang ng, uh, ng asawa ng anak mo, eh, galit ka na, makikialam ka na. Marami po, nasira, nagkahiwalay, dahil sa pakikialam, dahil sa paghahambing ng magulang, dahil sa paghahambing ni ito, tita, ni kapatid, ha? ihahambing nila yung asawa ni ganito sa isa, asawa ni ganito. Subhanallah. Huwag mong sirain ang pamilya ng, ng kamag-anak mo, kay kaibigan mo, dahil lamang sa paghahabi mo doon. Do, do. So dito, sa buhay ng bawat may pamilya, ay katulad pa rin nabagit natin sa unang hadith. Tingnan natin yung biyaya sa atin ni Allah. Mag-focus tayo sa biyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sapat na yun sa atin na at tayo ay ginabayan ni Allah at tayo ay nabubuhay ng alhamdulillah, payapa. Hindi natin alam yung ibang buhay ng ibang tao. Wallahi al Wallahi May mga tao na, na nakikita natin, napakaganda yung nakikita natin sa isang side ng buhay natin. Pero kung alam lang natin kung anong, na, anong nasa loob ng, ng pamamahay nila, anong problema nila, subhanallah. Maaaring pag nalaman natin, wallahi, masasabi natin, Alhamdulillah, ala kulihan. Alhamdulillah, ala kulihan. Allahu Akbar. At bilang panghuli, kapag po may problema tayo sa ating pamumuhay, ikaw man ay binata, ikaw man ay dalaga, ikaw man may asawa, ikaw man ay magulang, wag si Facebook ang sabihan mo sa problema mo. Wag mong uh, sabihin sa buong mundo na ikaw ay ganito, ikaw ganito, buhay pamilya, buhay ganun, buhay ganun. Subhanallah wala pong maitutulong sa iyo si Facebook sa ganitong mga problema. Tayo po ay magdua. Tayo ay bumalik kay Allah. Tayo ay magsujud. Tayo ay humiling kay Allah. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sabi na inyong Panginoon, kayo ay manalangin sa akin at tatanggapin ko. Sa isang hadith, sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, na sa pangatlong gabi ay bumaba ba ang Allah subhanahu wa ta'ala at sinasabi niya, sino ang may pangangailangan? Sino ang may dua, may panalangin at tatanggapin ko? Allah Akbar. Si Allah ang nagsabi dito sa halis ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam. Kaya pag may problema tayo, magdua tayo, magtiwala tayo kay Allah, magsala tayo, manalangin tayo sa mga sujud natin, Allah Akbar. Gumawa tayo ng kabutihan, magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag puro Facebook. Ha? Ah. Lahat ng problema mo, ipa, eh, subhanallah. Alam mo ba, hindi hindi po yan ikakatuwa ng mga friend at kamag-anak mo. Minsan, nakakasawa na lahat ng buhay buhay ng problema mo ay nandun pa sa Facebook. Kaya minsan nakakastress nga. Eh, problema nito? Mahil, nakikipag-away sa Facebook, nagla-live, nag na subhanallah. Ang buhay po ng isang Muslim ay napakaganda po yung tinatawag na meron tayong tinatawag na yung uh, uh, privacy. Privacy po yan. Huwag mong gawing, ang, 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 buhay ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, natin sa mga hadith, sa mga, sa mga, sa mga, sa mga asawa, para, dahil siya isang modelo. Modelo natin. Dahil siya isang propeta, para malaman natin kung ano ang tamang pamumuhay, ano tamang kaugalian. Tayo na, sa pamumuhay natin ngayon, subhanallah, may, dapat may privacy tayo. At saka isa po sa dahilan, minsan, ng dinatawag na ain, yung ain yung tinatawag na tatamaan it tatamaan ito ng ayin yung ibang mga tao dahil yung tinatawag na pagpo nila sa Facebook ng mga ibang mga biyaya, biya nila. Hindi lahat ng biyaya natin ay ha, po natin sa Facebook. Okay? Lahat-lahat po-post mo sa Facebook, subhanallah. So, ba? so dito dapat ang sa buhay na sa Muslim may tayong privacy. Lalo na sa mga kalalakihan minsan, subhanallah. So, ba? Payuhan po natin ang ating mga asawa sa pag-iwas sa pang, mga pag-post ng mga narawan nila o anuman na wala silang mga tarha at iba pang wala. Actually, yung pag-post hindi maganda. Actually, wala may tutulong yan. Paano pa kaya yung nag-post ng, ng walang tarha, walang takip sa ano, nakikita pa yung aura, lahat wala pa, tayo natin na. Tanda po yan, ang lalaki na ito ay sabi nila, excuse me sa salita, ito yung tinatawag na walang bayag. Ha? Wala siyang pakialam sa asawa niya kung anong yung anak niya na babae, yung asawa niya, kapatid niya, subhanallah, kahit nagpapakita sila ng kanilang aura, subhanallah. So hindi nagpapayo. Magpayo tayo. Kasi yun lang naman ang kaya natin, hindi natin pwedeng saktan ng tao na yan dahil sa, subhanallah, ah, wama alay na illa, albalak. Kung wala sa, ang obligado sa atin ay may parating natin sa kanila. So ako po muli nagpapasalamat sa inyo sa mahabang live natin ang uh, tulad po ng naipayo natin sa ating sarili at sa lahat na mag-ingat tayo sa paghahambing. Ha? Ito paghahambing na ito, napakadelikado. Gamitin natin sa tamang pamamaraan. Pero, iwasan natin. Masisira, maaaring masirang buhay ng isang tao, pangarap ng tao, ang mga anak ng tao at ang buhay mag-asawa. Okay? So ito po yung mapapayo natin ngayong araw nawa ay nakatulong po ito. Ako po yung nagpapasalamat sa inyo. Sa lahat ng bumati sa inyo na salamalaikum. Walaikum salam. Warahmatullahi wabarakatuh. Sa inyo nawa ay pangalagaan kayo Allah subhanahu wa ta'ala. At uh, insya Allah kung may tanong kayo, pwede po kayo mag-comment. Pwede kayo mag-message. At insya Allah, uh, ako po yung nagpapasalamat po sa inyo sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga live lectures at saka sa ating mga uh, sa ating page. Uh, nawa ay tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh.